Pero po Sa ng ito ating ipapakita yung punlang palay na may isang linggo na po ang nakalipas. Ito pong palay na ito ay uh, hindi sa atin. Uh, Punlay ito ng ating kapitbahay. Itong uh, kalapit lang po ng ating bukid. Pinapakita po natin itong bidyong ito para maituro po sa mga kapatid natin at uh, mga kaibigang farmer na nagsisimula ng magtanim, ng magtanim magpunla ng palay ito pong punlang palay na ito ay naabunohan na ito po yung stage na kung saan pwede nyo na siyang uh, uh, isprehan ng calcium nitrate yung may boron para masu masunog po itong dulo nito pag nasunog po itong dulo nito hindi na siya uh, aatakihin or pupuntahan ng mga kulisap mga insekto tapos pag pagbubunutin po ito sa bago itanim ilipat tanim ay eh napaka napaka panpu siya napakakunat at hindi siya basta-basta ma mapuputol ang palay na ito hindi ko alam kung ano yung kanyang variety pero ang nice po natin ipakita sa inyo yung stage o yung laki ng palay kung saan pwede itong abunuhan nabunuhan na po ito 2 days na po na ito na abunuhan. so 1 week na po siya approximately siguro mga 3 to 4 inches ang ang kwan ang ang taas nito ang punlang ito ay pwede nang kuan gaya ng kwan, sinabi ko pwede na siyang esprihan ng calcium nitrate kung gusto nyo para hindi siya maputol kapag bubunutin para sa lipat tanim at hindi na rin kayo mag-spray ng pang uod or pang kulisap Ma, matibay po siya kahit aapak uh, apakan o tatalon-talon dito yung mga palaka hindi po siya kan, hindi po siya ma, ma parang mababali ha ah, steady siya napaka napaka tibay at napaka ah, parang napaka tibay at ng pula na isprihan ng calcium nitrate siya nga po pala sa mga nag, magtatanong kung kailan dapat ito yung stage na pwede na itong isprihan eksakto ito hanggang sa kuan hanggang sa bubunutin na lang ba bubunutin to nang 25 days to 30 days ang ganda mo nito uh, tapos uh, uh, ang time na pagabono dapat nito ay hapon uh, pag hindi uulan dapat mapatubigan siya din mapatubigan siya kagad then ang time na pag-spray nito to uh, ito itong stage na to talagang pwedeng tayong isprehan ng calcium nitrate hapon din Uh, yung isang kaban dapat uubusin doon yung isang lata ng sardinas na timplado sa 16 liters i-spray po doon yung calcium nitrate para masunog yung kanyang pag hindi po nasunog yung dulo nito hindi piktibo yung uh, hindi hindi successful yung inyong ginawa, kailangan na after 3 uh, days or 2 to 3 days makikita na nasunog yung dulo nito yung dulo lang nito masusunog No, pag ganon, hindi siya mag-a-attract ng, ng, ng kulisap or insekto. Ang iaabono dapat dito ay yung viking sheep urea para mabilis siyang lumaki at malalaki yung puno. Hindi siya mapuputol kapag uh, bubunutin na siya para sa lipat tanim. So kung mayroong kayong katanungan, kasi maraming nagtatanong ano ba yung pampa uh, yung, yung gamot para madaling bunutin. Yun lang po yung nakita ko, natuklasan ko na magandang paraan para pag binunot ito, hindi siya mapuputol at hindi siya hindi ka na mag-spray ng para sa kulisap. So napakalaking tulong sa mga magsasaka yung aking natuklasan na pag-spray lang ng calcium nitrate hindi na siya isprehan ng anumang insecticide para protektahan sa mga uod sa mga palaka o ano pa man uh, pag inapakapakan niya ng palaka babalik yan sa dati kung paano siya inapakan parang magiging spring yung kanyang kwan eh, yung yung tibay nito uh, apakan ng palaka uh, patalong siya dito pero kumisan nung ginawa ko yun nung nakaraan taon kunti lang yung palaka dahil hindi maganda yung palay eh. dahil sa taas niya no, sunog. pero napakaganda at napakatibay nung ito bunutin halos walang wala kang makitang putol nung ipin, uh, ko yon para sa lipat tanim at ang tataas dahil ang, ang ginamit kong abono ay Viking Ship Urea Napakakapal, napakaganda at nung ililipat tanim siya, napakaganda rin nung nung kwan. Nung punlang palay sa panglipat tanim, napakarami niyang suhi at ang dami kong inane sa punlang yon na inisprayan ko ng calcium nitrate. So kung meron kayong mga dagdag katanungan tungkol sa ating itinuro, sinabi sa video ng ito, Pwede kayong mag-comment at pwede kayong magtanong para maalalayan, magabayan namin kayo sa inyong pagpupunla, paglilipat tanim at ganoon na rin sa pag-aalaga ng palay. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay, panonood, pakishare na rin po yung ating video para maraming mga kaibigan natin, mga farmer ang matuto, uh, magkaroon ng dagdag kalaman at dumami rin ang kanilang mga... Ane. Maraming salamat po. God bless.